Welcome back again. So for this video is magluto kami ni tatay ng malaking katambak. Yan o, mayroon kami ditong ingredients. Nandyan po si tatay gumagawa po siya ng apoy or naghaling sa aming saingan. So ngayon is mag-harvest tayo ng sili espada at saka malunggay dito po sa likuran sa bahay ni Tatay Andres. Tara, doon tayo sa likuran. Kasi nandito po yung tinatanim kong sili, espada at saka yung meron din tong malunggay. Oh. So dyan tayo kukuha ng malunggay. Ayun. So ito lang yung kukunin natin. Isa, yan o, pwede na to. At saka ito meron din dito malaki. Saan? Ayan, nandito eh. Yan o. Dalawa yung na-harvest natin. Ayan, so meron pa dito. Ayan, so tatlo po yung na-harvest natin. So ngayon, kukuha tayo ng malunggay. Kunti lang ng malunggay natin kukunin natin. Kasi mga 2 palwa lang siguro. Ayan. O 3. Okay na yung 3. Kasi hindi naman need na maraming malunggay kasi yung malunggay natin o yung tinula natin is kunti lang, diba? Ayan, so ayan na, ito na po, ilagay na po natin dun sa ating preparation area. Ayan na, ayan, so kompleto po yan. Meron tayong malunggay, meron tayong sili espada, saka meron din tayong kamatis with sibuyas dahonan. Ayan po, kumpletong ricado. So ngayon ang gagawin natin is linisan muna natin yung isda. Yan ang isda, malaki ito guys. Yan, so dalawa lang kami ni tatay, so ihaplan na namin yan. Ganyan. Yeah. So ayan o, lagay na po natin yung ating mga ingredients sa gilid. Kasi unahin natin itong isda. Linisan muna natin yung isda. Yung kwanta. Chilies. Tara. Kulang. Oh. Dito. Magamay naman. Palugo ko ato. Kambo. Yung kambo ba? Yung lagi. So kunin natin yung wow, fresh na fresh po talaga guys. Kasi yung matigas po yung isda natin, yung balat. So mga ganitong isda masarap po talaga ito sa tinula. Tamis kayo ni sa sabaw guys. Mandiri. Nakunog dali dito naman. Wag gitri tay. Wag naghikay gitu. Hikay to. Ibarguhan. So ihap na po natin is meron kaming tagtaran.
ito na po yung organic namin natagkaran. No? Antay. Karan na lang. Naghikay siguro to sila dito. Itong i-concept ba nga ba? Magkamot. Ayun. So, kunin po natin yung lamang loob. Yan. At saka yung hasang, kunin din natin yung hasang. Kasi sinabaw po yung ulam natin, so kailangan kunin yung mga lamang loob, yung mga hasang, di ba? So ayan, ready na po yan. Hugasan na natin. Ayan po. So ready na po na yung isda natin, no? Ayan, so tapos na mahugasan. So ang next natin gagawin is itong ating mga ingredients. Ito, konti lang nito. So okay na siguro yung isa. Sibuyas dahon. Ito po yung sibuyas dahonan. Yan. Tapos itong ating sili espada. Sili espada. Sili swords. So yung kamatis natin, ganyan lang. Pag ako magtinula guys, di ko talaga kunin yung buto sa kamatis. Kasi yan po yung nagpapasarap sa tinula. Okay lang po, hindi kunin yung buto. Yan, so ready na po yung ating ingredients. So next natin gagawin is itong malunggay. Yes, itong malunggay. Hindi talaga mawawala yung malunggay, no? Kahit saan. Kahit kailan, maasahan. Sa Lauoy, sa Utan Bisaya, meron talagang malunggay. Ang daming pwede natin magamit sa malunggay, no? Ayan. Already done. So, ayan na guys. Ready na po yung ating mga ingredients, no? Yung ating first fish. Yan, malaki na isda. Tapos, ayan. Mayroong sili espada, sibuyas dahonan, at saka yung kamatis. Ayan. So, yung, tingnan natin yung ating, itakang na natin yung kaldiri natin. Or yung kaldero. Yes, no? Ayan, so ilagay na po natin yung ating para tubig or sabaw. No, ayan. So ayan, hintayin na lang po natin na kumukulo po yan. So takpan na po natin. Ayan.
Ayan, so ilagay na po natin yung isda. Ayan, ilagay natin yung isda. Ating fresh na isda. Ayan. Ang laki oh. Ayan. So pag kumukulo na yan, isilunod na po na natin yung ating mga ingredients. Ayan, takpan natin. Ayan, so ilagay na po natin yung ating mga ingredients. Ayan, so yan po, kumukulo na po yan. So ilagay natin yung ating kamatis. Yan, yung kamatis. Ayan. Tsaka yung dahonan. Sibuyas dahonan. Tsaka last one is yung sili at sili espada. Yan. Yan, so takpan na po natin. Ayan, so kumukulo na po yung ating saingan. So ilagay na po natin yung ating malunggay. Yan. Yan, so takpan na po natin yan. Pag kumukulo na yan guys, is timplahan na po yan. So, takpan po natin ulit. Yun guys, oh, meron akong na-harvest na papaya. So ito po yung iulam ko mamaya. Partner sa ating tinulang isda. So magkuha muna tayo ng ito. Ito yung ko. Siluto na po yung ating iyan, oh. Wow, tinula. Tingnan natin. Sarap. Maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless. Bye bye. Thank you for watching guys. Ingat po kayo palagi. Bye bye.